Okay, hindi na. Okay, narito na tayo sa San Jose. Inire-ready na yung mga ibon na i-release. Okay, nire-ready na ni Efren yung susi nung cage natin. Okay, Efren, okay na yung mga ibon? Okay, okay na daw. Joel, okay na yung mga ibon dyan? Okay na. Donald, okay na mga ibon? Okay, ready, get set, go! I-video ka natin cage. Yung papikarga. Okay. Okay, so walang naiwan. Walang naiwan. So yung mga ibon natin nandoon na sa malayo. Sila, nagkahiwa-hiwalay na sila. Di may kadwaran. Di may bigiran. Yun na yung mga ibang batch. Yun na yung mga ibang grupo. Andun na, malayo na. So may mga nagkahiwa-hiwalay. Ano na yan? Ano na yan? Ikot-ikot lang yan. Hindi malari niya. Ito, meron dito. Pero kung may araw yan, diretso yan. Okay, so wala na.